So mga par, good morning. At ayan nga, dito na tayo sa site ulit. At mag-okay tayo dun sa tulong si Kuya Arnel. Luluto sila mamanigwin ng mamanit chin-chin. Prito. Tilapia. Tapos may okra. Galaga daw. Amoy. Kasi tatay puputol. Gagawa si tatay ng ano, forma. Forma. Putol. Kuha mo medyo tol. Hindi mo ng band dito. Forma yan. Yan dito sa ano? Ginawa mo? Ha? Forma yan dito? Dito yata to tayo no? Ano na? Ato na tayo kay Kuya Arnel. Para natin ha? kay Kuya Arnel. At ayan, di natin magagamit yung buta. Magpapaan na lang tayo siguro. Tingnan ko muna yung tsura. Kung magbubuta ba. Yung magpaa. Pusti. Magpaan na lang para diretso. At ito na, tapusin natin. Ito yung ano, yung sinimulan ni Kagatcho kahapon. Dito na raw ako mag vlog ngayon kasi umalis sila, may pinuntahan. Tingnan nyo na lang sa vlog nila kung ano yung pinuntahan nila Kagatcho. Sana din po tang loob. Yung tigloob mo na agad din. Dito mo sabog ko. Sa to.
Vlog. Pareha ka? Karya? Oo. Wala. Mahilan. Ha? Ilan sana? 20. Ito sa bag ko. 20 lang yun. Dali magpatatayan ni Kai. Ha? Ilan ang lalim yun? Kunting na lang. Wala ka na. Para yung ano, pumatong sa loob lang. Tagad-tagad mo kasi yan ang pinakapito na yan. Yung ano na yan. Kahit dumikit ka dyan. Tutok na ano, yung kawayan. Itong kahoy, alisin na. Urong mo na lang doon. Kukunin mo ang diretso niya dito. Ito palitan natin yan. Ang ano yung ilipat dyan. Ay wala na yan. Hindi. Ano na natin, pero palitin natin. Ah, magpapatugtog na naman. Ano natin, i-reduce natin. Kung pwedeng tanggalin na lang. Pero mereka di palam. Balot-balot. Ah. Puwasan mo sa kanya dito na. Arin. Ito na. Tubok. Ay gilid ko na saan? Sitsipan ko yan. Mag-ibok ko. Adi, pantayin ko na, Adi. Mag-ibok ko. Sige na. Anilyo? Kaya ta, gibon ta. Ito ba ang taka? Dara ko still hook ko eh. Oo. At ayun, gumagawa na si Karnel lang ano, para dito ang puste. Ako na lang daw dito. Mamaya tutulungan ko na siya.
Basta di ah. Dudagdagan ko. Bababa muna ako. Bababa muna ako. Mas madali pag kamay ginamit. Kasi yung pala. Malagkit yung putik sa pala. Kinamay ko na lang. Ayan, tapos na. Hugas na tayo ng kamay. Ayan, susuotin ko na yung buta. Magbubuta na ako. Tapos na ako maghukay. At mag-change na rin ako ng costume. Ayan. Ayan, suotin ko na yung buta. Ay! Ano pa yan eh? Sa bahay din ng... Umuoy! Ano naman po? Umuoy! Good morning! Bliss! Bliss! Good morning! Salamat ako. Ayan, magbuta na tayo. Hugas ulit ng paa. Chinilas. Ayan, medyo gumanda na yung panahon dito. At ito na. Mainit na. Kasi may namumuna naman ako limlim dyan. Oh. Baka umulan na mamaya. Oh. Ay, nakaugas na ako ng paa. Maya maya yun, mag-change costume na tayo para makapagbuta. At yung pantalon. At ito si Kuya Arnil, gumagawa na ng para poste doon sa inukay namin.
Ito. Yan na yung kakasa. At yun, hanggang dito na lang yung vlog na to. At maraming salamat po sa mga lahat na sumusuporta ng Team Pakaway. Yun, kay Kuya Noli Vlog. Yun. At sa mga sponsor, yun. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga viewers, mga silent viewers, maraming salamat po sa inyo. Ayan, love you all. Bye-bye.